Hello guys, nandito kami ngayon sa ano ata siya? Holiday Inn Hotel. Hi ka muna. Hindi na pala natin maano. Hi. Number 1, ground floor tayo. Labi nga nakasunod. Pwede pa na tayo. Wow. Okay, sumakay kami ng elevator. Galing kami ng Fourth floor. fourth floor. Meron kaming bright. Yes, dito ang kanyang dining. Baba lang natin ang ating kasi para. Ha? Pag nasa labas na tayo. Ayan guys, ang view ng Hail. Ayan, taglamig na dito. Ayan guys, Bismillahirrahmanirrahim. Ayan si Jilly, sinando na kami. Hi ka kuya. Hi! Ayan. Ayan si Kayla. Hello! Maganda sa loob. Yes, ang ganda sa loob, grabe, pero bawal doon mag-vlog. Vlog. Ano lang. Kunin na po natin si Pat. Sige, daanan na lang natin. Okay. Ang ganda naman ng kandila nila, no? Oo, ang daming ganda ng kandila nila. Ayun, kandila. Ayan, no? Ang lalaki ng kandila, oh. Kita mo yung kandila. Ayan, itutour kayo namin guys dito sa Hail, Saudi Arabia. Yes. Ayan, welcome sa aking channel, Veron Channel. Sa bago pa lang guys, please subscribe, Daan tayo dito sa tulay. share, Dito tayo and ikot. share. Dawar tayo ng konti. Okay, yan, tutor kayo namin guys dito sa bagong bridge ba yun Kuya Yosef? Apo, yan, yung bridge. Ikot tayo dyan. Ayan. Yan ang lugar namin dito sa Hail. Yan yung hotel na pinanggalingan namin. Ayan, meron kaming bride. Holiday Inn. Maliit lang guys ang Hail, pero ganda naman siya. Ayan. Holiday Inn. Pero wala siyang wala siyang pangalan na Holiday Inn. Holiday Villa. Holiday Villa. Hail. Okay. Ayan pa, maganda yung view dyan. Ayan. Ang sako. Sako. Yan, kung gusto niyong bumili ng mga magagandang gamit dyan. Dyan si Kuya Yosef bumibili ng mga gamit niya sa panagat. sa mga car pala. Sa bahay, ganyan. Ayan. Ayan o, diba? Dito yan sa Jamayin. Hi Shasha Channel. Uy, na ano yung tulog ko. Ayan siya, oh nice. Hello, hi! Kung bago pa lang kayo sa aking channel, pindutin nyo na yung subscribe at all bell on. Ayan guys, so, aakyat na kami. Aakyat na kami sa tulay.
nandyan sa Pilipinas. O, para na rin kayo nakarating ng Saudi. Diba? Yan ang aming Saudi. Dito sa Hail. Hindi siya masyado traffic. Kaya naman ang mga Kalapad ang kalsada. yes, ganyan malapad ang ating kalsada. Saan natin susunduin si Ate Pagkaya? Dito po sa... Sa baba? Hindi po. Diyan sa alas may Kyle General. Kyle General. Nag-service din siya. Guys, ang aming ano sa Hail. Daan tayo ng bus. Hindi masyado ma-crowded. Sa Hail General. Isang bagsak lang siya. Isang ano lang. Nauna to sa amin. Ayan, ang Hadiga pala. Pakita natin yung Hadiga. Yan ang dun ng Saudi Arabia. Yung taga Pilipinas dyan. Para makarating kayo dito sa Saudi. Yan. Oh, ganda, di ba? Salma Mall. Dumaan kami dito sa Salma Mall. Baka pwedeng mag-mall naman tayo, no? Ayan, dadaan na tayo sa underpass. Ayan guys, ang aming underpass. Lipat ko kayo dito. Ayan. Diba? Ang ganda. Magalaw. Dumating tayo dito. Wala pa to, di ba? Last year lang ito natapos. No? Diba? Ang ganda ng overpass. Underpass. Ay, underpass. Sorry. Ayan ang mga overpass. Ayan pala ang overpass. Ito yung underpass. Ayan ang football gym. Yun yung? Football gym. Football gym. Oo, yung gym. Maliliit yung mga building dito, Ate Juliet. Hindi katulad dyan sa Dubai. Yan ang Herfy, Panda. Yan ang galaan namin, Kudu. Nung wala pa si ano, Sala kasi, Sala. Yan ang center point. Pasyalan ng Elegant Center. Uy, bidaan sana tayo ng ano, Zin. Ayan, guys. Okay, makulimlim na ang kalangitan, oh. So, okay. Ayan. Let's go nga siya. Sige, bye muna guys. Maraming salamat. Yan, sunduin na namin ang si sister. Sa ating mga bye. Okay. Thanks for watching.